Okay, number 4. Solve for x in this complicated looking equation. Okay. Sa trick dito, i-consider mo yung expression sa loob ng parenthesis to be equal to some variables. So, variable na gagamitin ko ay y. So, ito din y. So, y equals x squared plus 1. So, if y equals x squared plus 1, ang resulting na quadratic equation ay magiging y squared plus 2y minus 35 equals 0. So, yun na yung resulting equation. So, yan, mas-solve natin yan by factoring. Na, paano naman mag-factor? Para mag-factor, tingnan lang yung c value, itong value na to. Negative siya. Negative siya, ibig sabihin, yung factors niya positive, kaiba ng sign. Kasi, pag pareha ng sign, positive times positive, diba? Positive. Pag negative times negative naman, positive pa rin. Pero, pag positive times negative, negative ang product. Tapos, pag negative times positive, negative. So, ang form ng products ng factors na is ganito. Either positive, negative, or negative, positive. So, tingnan natin. Before that, ano ba yung mga factors ng 35? So, obviously, merong 35 times 1, merong 5 times 7, merong 7 times 5, tsaka merong 1 times 35. So, gagawin natin, lagyan natin ng plus sign sa first, itong mga first factors, tapos minus naman sa second. Kasi, yun ang mangyayari. Actually, pwede din negative sa first, positive sa second. So, bahala na. Basta dapat magkaiba sila ng signs. Yun yung point. Dapat magkaiba sila ng signs. Okay? Ngayon, anong sum nila? So, una, positive 34. So, obviously, hindi. Paano mamalaman? Dapat ang sum nila, hindi siya lumalabas ang pointer. Dapat ang sum nila positive 2. So, saan dito sa factors na to, ang sum nila positive 2? Dito, it's negative 2. Dito, it's 7 minus 5, positive 2. So, ito ang hinahanap natin. Ito dapat ang factors niya. Positive 7 at saka negative 5. Kasi pag i-add mo siya, positive 2 ang result. Pag i-multiply mo naman siya, positive 7 times negative 5 is negative 35. So, yun. So, yung isa, y plus 7. Yung isa, y minus 5 equals 0. Now, paano naman to isolve? Para isolve to, recall nyo lang ang zero product property. Sabi ng zero product property, pag meron kang dalawang number na minamultiply at saka ang product nila 0, ibig sabihin, either x is 0 or y is 0. Or y is 0. Ganon. So, at least, isa sa kanila 0.
Either si x or si y. So, ganun din dito. Either si y plus 7 ay 0 or si y minus 5 ang 0. Si y minus 5 ang 0. So, y equals negative 7. Negative yan. Tapos, y, dito naman sa kabila, y equals 5. Positive 5. Ngayon, hindi naman y ang hinahanap. Ano bang hinahanap ng problem? X. X ang hinahanap niya, hindi si y. So, ano bang x? Ano bang relationship ng y at saka ng x? So, anong una natin ginawa? Una natin ginawa, sinabi natin na yung nasa loob ng parenthesis, ito ay y. So, ibig sabihin, y is equal to x squared plus 1. So, ibalik natin. Ibalik lang natin itong buhat na ganina. So, y equals x squared plus 1. X squared plus 1 equals negative 7. Yung isa, again, x squared plus 1 equals 5. Okay? So, notice na walang linear term, meaning walang term na may x. So, pwedeng by extracting square roots ang method na pag-solve. Dito, again, transpose mo yung positive 1 sa right side. So, magiging x squared equals negative 7 minus negative 1. So, equal to negative 8. So, x squared equals negative 8. Tapos, yung isa, x squared equals 5 minus 1. 5 minus 1. So, x squared equals 4. Okay? X squared equals 4. Now, unahan natin x plus 4 kasi alam natin ang solution nito. Na-answer to sa number 2. Actually, binigay ko itong example sa number 2. So, solution dito, x equals, dito na sa taas. Klaro. So, pag x squared equals 4, then x equals positive negative square root of 4. So, positive negative square root of 4 is 2. So, x equals positive negative 2. Lagyan natin ng arrow para lang. Okay. So, x equals positive negative 2. Yan ang solutions. How about itong kabila? X squared equals negative 8. Now, bumalik tayo sa dito sa mga rules ng pag-multiply ng numbers. Pag parehong positive ang isang number, sabihin natin, ano kayang value ni x? Pag si x ay positive, i-multiply mo siya sa sarili niya, ang result, pag x is positive, ang result, positive times positive equals positive. Pag si x naman ay negative, negative times negative equals positive. So, hindi kailan mangyayari na kung ang real number, i-multiply mo siya sa sarili niya, hindi mangyayari na magiging negative yun. So, ang sasabihin na natin dito, dito ay no real roots. No real roots. No real roots. Meaning, walang real number na nagsasatisfy sa equation na yan. Di kailanman mangyayari na pag ang real number, i-multiply mo sa sarili niya, ang result ay magiging negative. Hindi mangyayari yun. It's either 0 or positive. So, sabi niya, no real roots meaning no real solutions. So, ang real solutions lang ito. X equals plus and minus
Positive, negative 2. What's plus and minus? Positive, negative 2. Yun ang solution sa problem na ito.